Yes, at last nakarating din tayo sa site ng ating katiits. Mahigit 1 oras din ang ating binyahe. Sobrang layo na talaga ng lugar na to. Ang history ng lugar na ito ay dating kampo talaga ng mga Hapon. May ilan ng mga katiits natin ang nakahits ng giveaway sa lugar na ito na ngayon ay mayaman na. At marami pa rin mga katiits natin ang patuloy na nagte-treasure hunting sa lugar na ito. Isa na dito ay ang ating kaibigan. Wow! Ang ganda talaga ng creek nila dito. Ang linaw ng tubig. Talagang crystal clear mga katiits. Ang sarap siguro maligo sa ganito. Like a baseball bat, gonna see me rise. If you hate on that, I don't play both sides, doing me no cap. I'm a ride or die for my dream. Okay mga katiits, tara, samahan niyo ako, puntahan natin ang animal marker na sinasabi ng ating kaibigang katiits. Nandun pa sa bandang itaas. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Ang linaw-linaw ng tubig. Talagang crystal clear talaga. Nandito na tayo sa area kung saan mayroong animal marker na nakita ang ating kaibigang katiits. Hindi niya alam kung anong klaseng hayop ito, katiits. Kaya suriin natin. Pati ako nalilito rin kung anong klaseng hayop ito mga katiits. Hindi naman siya pagong. Hindi naman ahas. So parang may kahawig siya sa yung tinatawag na jiko. Kayo mga katiits, pagmasdan yung mabuti. Comment lang kayo kung anong klaseng hayop ito mga katiits. Pero talagang animal marker ito. Alam nyo na, kapag animal marker ay siguradong may giveaway. Yan ang tandaan nyo mga katiits. Halos lahat ng mga animal marker ay may dalang giveaway. Kaya ang katiits natin gusto niyang malaman kung saan nakalagay ang giveaway. Kaya tayo nandito ngayon. Papatingnan niya kung may laman ba ang batong ito o wala. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with the. Sa tingin ko katiits, walang laman ang batong ito. Pero nang ikinumpare ko siya dito sa paligid, nakikita kong isa siyang importanteng bato. Kakaibang bato dito sa lahat. At saka pinakamalaking bato na nandito sa gitna ng creek. So nang i-compare ko ito sa paligid, nakita ko na ito pala ay isang recovery stone map, kaya napaka-importante ng batong ito mga katiits. Ang ganitong klase ng mga bato, kahit anumang klaseng animal marker yan, una mong bantayan ay ang kanyang mata. Ang kanyang mata katiits ay magkaiba. Ang sa kanan ay may butas na malalim at ang sa kaliwa naman ay mababaw lang, na ang ibig sabihin na ang kanyang binibigay na deposito o giveaway ay nasa malapit lang.
saka meron siyang guhit, merong dot sa ilalim ng mata, at merong maliit na box, katiits. Ang kanyang mga mata, katiits, ay hindi magkapareho at magkaiba ang tinitingnan, na ang ibig sabihin lang ay mayroon siyang dalawang deposito na tinuturo. Erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change. Play the game that we say. I need a break. Dito tayo sa harap, katiits, ating pagmasdang mabuti. So kitang kita sa kanyang mga mata na magkaiba. Ang isa, merong malalim na butas. At saka ang isa, parang kurting rectangle. So parang maliit na box na mababaw lang ang butas. At saka magkaiba ang kanilang tinitingnan, na ang ibig sabihin lang na merong dalawang deposit ang kanyang mata na tinitingnan. Ito nasa malapit lang, at saka yung sa kanan naman, dahil medyo malalim yung butas, ito ay tumitingin ng nasa distansya, mga katiits. Back up, that's how you get tough. Calluses on my hands so rough. Yeah, I call your bluff. I'm not the one. Mess with me, come out with none. Stop so. Dito naman sa kanang mata niya, mga katiits, ating pagmasdang mabuti. So kitang kita na medyo malalim nga ang butas, mga katiits. Ayan, sukatin natin. So nasa 2 pulgada, mga katiits. 2 pulgada, ibig sabihin, convert natin to yards. Bawat isang yards ay mayroong 3 feet na equivalent. So 2 inches equals to 2 yards, 2 yards equals to 6 feet. So ang tinitingnan niya, mga katiits, na isang giveaway ay nasa layo ng 6 feet. So 2 giveaway ang tinuturo niya, mga katiits. So baka nagtaka kayo bakit merong 2 giveaway. Actually, mga katiits, ayon sa mga sign niya na binasa ko, kasi inikot ko to kanina, siya ay nagtuturo din na merong tunnel dito sa malapit. At yung isang giveaway na nasa 6 feet, nandun yun sa entrance malapit ng closed tunnel, mga katiits. Meron kasing malaking deposito dyan sa bandang itaas, mga katiits. Meron kasi dyang old bamboo, at nasa ilalim nun ang isang big deposit, mga katiits. At dito na nga ay atin ang nabasa at na-decode lahat ng sign at symbol sa kanyang katawan. Kaya atin nang na-confirm ang kanyang exact dig site, mga katiits. Napakaswerte talaga ng ating kaibigang katiits dito, mga katiits, dahil ang animal marker niya ay merong dalang 2 giveaway. So alam naman natin na pag giveaway ay mababaw lang. So napakaswerte niya. So di lang giveaway ang tinuturo ng batong ito, dahil isa itong stone map. Meron din siyang tinuturo na 2 malaking deposit, mga katiits. So napakaswerte. Pero ang ipapakita natin ngayon ay ang tamang digging spot ng kanang mata ng animal marker na ito. Ito ang una, mga katiits. Nandyan ang exact digging spot. At ang isa naman, katiits, ay nasa malapit lang, sa gilid lang ng kanyang mata. Nandyan, mga katiits. Diyan. So napakaswerte ng ating katiits, dahil alam kong mababaw lang yan at madali lang kunin pag may tiyaga, no? Pag-isipan lang mabuti para ma-divert yung tubig, o di kaya hintayin ang panahon ng tag-init, no? So hanggang dito lang, mga katiits,
At abangan nyo ako sa susunod na pag-explore natin sa area na to. Dahil ang area na to ay napakaganda. Dahil isa itong kampo ng Hapon dati mga katits. At nakakuha na sila dito ng mga giveaway. At meron na ring yumaman na nakakuha ng item dito mga katits. Kaya abangan nyo ang susunod nating explore sa lugar na to. Salamat mga katits. Magandang araw o anumang oras mo mapanood ang video na to. Hanggang sa muli mga katits. Paalam.